Hi guys. Niya kita kiri. Niya kita engine. This is Ford Titanium 2012 C-Max. This is a new engine, diesel engine actually. So, ang problema, ano yan sakyanan? Yung crankshaft bumigay na, no? Crankshaft bearing bumigay. So, iparinig ko sa inyo yung tunog ng engine. Yan ang kanyang tunog. Crankshaft bumigay po ang crankshaft niyan. Kita ninyo. Sinabihan ko siya beforehand na dalawa lang ang mapagpipilian mo nito. Since bumigay na yung engine, either re-engine or rebuild engine. So pinili niya na bibili na ng engine, no? Kasi mas magastos nga yung rebuild. Mas magastos yung rebuild. So bumili na lang siya ng the whole engine. And then babagsak na lang natin to, tawag nito salpak na lang, tapos yung nito, ayan. So ayos na ito yung ating engine crane. So ibababa natin ito. Ibababa. So yan yung tunog ng kanyang engine. C-Max po ito. So madugo ito, madugo. So sabi ko sa kanya re-engine 3 days gagawin, no? Gagawin within 3 days dahil siyempre meron din tayong trabaho. So talagang madugo ito. Kita nyo ang super laki ng engine, diesel car, diesel engine. So dan since dahan-dahanin natin i-strip ito. Laki niyan. Dahan-dahanin na natin i-strip. Mayroon pa saan tayong gagawin bukas. Kaskay at saka pero
DPF dyan. Dito na natin sa labas tanggalin itong mga oxygen sensor niya dito. Pwede natin yang i-disconnect yung wire dyan, and then brake fluid tanggal, maraming tatanggalin talaga. So nakikita nyo dyan sa likod, grabe talaga, sikip ng spasyo. So malugo. Again, Ford C-Max ito, titanium model 2012 engine project. So ito yung engine, pakita ko lang sa inyo. Medyo malinis naman siya, malinis. So ayos pa ito. First of all, sisilipin muna natin tong ang kanyang timing belt beforehand. Pagka medyo bago pa ang timing belt, ayos pa, okay, makikita natin dito bago yung timing belt. Kasi makikita nyo naman, meron pang hindi pa nabura yung kanyang original na marka. So good, that's good to know. Bago pa yung timing belt, meron pa siyang marka, pintura yan sa original na pintura sa timing belt. So bago yung timing belt, so nothing to worry, bago siya. And then yung clutch nito, yung clutch lining, silipin na natin yung clutch lining niya. Hindi natin maaninag dito banda dahil talagang pero yung clutch lining mukhang bago pa din. Kita nyo, sinaw pa kayo. So the engine itself is in good form talaga, is in good form. Wala din tayong nakikita na oil leaks or whatever. So maganda ang engine, maganda siya. Okay, so yun the engine. Yan, ayos. Okay, so this is our project mga kaibigan. Since i-step na natin to, ito yung ating crane. Ito yung mga nagawa natin sa trabaho dati, isang Volkswagen, Audi at saka Seat. Ito yung nagawa natin sa trabaho dati. Ito yung mga rebuild engine, rebuild natin sa trabaho. So ngayon, ginawa ko itong mga souvenir lang kasi ito mga kaibigan, souvenir. Ito yung mga head gasket, souvenir. Sa pinagtatrabahoan ko ito dati. And then ngayon magagamit na naman natin yung ating engine crane na matagal nang nakatulog dyan sa tabi. So ayos yung engine, healthy, no oil leaks and everything. Yung clutch lining bago, yung timing belt as makikita natin dito bago. So ayos. Okay, so 2012 C-Max re-engine project.